ya yeah. ay yan akopo na tayo ng isang korye Ayan, may mga na likod ng sasakyan guys. Oh, um, parang mga tinulungan ayon kung paano namin mga iba pa ito. Tapos yung pizza sa gitna na lang namin nilagay. Hello guys! So last vlog po ay sinamahan niyo ako mag-grocery sa SNR. So today po ay mag-grocery haul na po tayo. And as per your request, always I include ko rin po ang mga prices ng mga iho haul ko. Sa mga dati na po sa aking channel, alam niyo po na mantilang po ako dahil iniiwasan din po namin no pa, sa sitwasyon po natin ngayon pero actually before pa noon ay talagang mandi kami mag grocery para tipid na rin sa, sa gas sa effort sa time And uh, mas madali din kasi na kapag may kailangan kang gawin ay nandyan na yung mga kailangan mo. So ano bang ginagawa kong preparation bago ako mag-grocery? Gumagawa po ako ng grocery list and also gumagawa rin po ako ng meal plan para sure po ako na yung mga nabibili ko ay nasa listahan ko at hindi po ako nakakabili ng mga bagay hindi ko naman kailangan. Pero syempre, may mga bagay pa rin tayo sa ating subukan minsan pa na sa grocery tayo. Alam ko na, relate po kayo dyan. Na na po, mag-grocery haul na po tayo gusto ko rin palang i-share sa inyo kung ano yung ginagamit ko na pan-disinfect nung mga ginagrocery ko. Kasi dati, mano-mano lang talaga na wina-wipe ko lang sila, ina inaalkoholan. Kaso, sobrang tedious no. At saka sa dami ng ginagrocery namin, mahirap gawin yun every single time na mag-trip kami sa grocery, though monthly lang naman siya. Nagamit namin na ngayon, yung Yellow Shield Antivirus and Germicidal UV Lamp. Remote control na siya, setting siya na 15 minutes, 30 minutes, or 60 minutes. Usually, 30 minutes na namin siya sineset yung timer. And then, for 2 hours, di kami lalabas ng room. Normally, niliran namin siya pag gabi kapag patulog na kami and then wala nang tagang lalabas ng kwarto since may CR naman kami sa kwarto kaya talaga naiiwasan namin lumabas. Ilatag ko muna lahat ng groceries and then piraran ko na siya. So the next day, pwede ko na siyang ayusin ulit yung mga groceries so punta sa pantry. Sa so, mga naghahanap ng way para disinfect yung mga groceries nyo, so ito yung masi-share ko sa inyo. Lalagay ko po yung link niya sa description box pag gusto nyo rin siyang itry. Simulan natin mag-haul guys. First one is yung seedless na cucumber. Actually naka-buy one take 1 to ngayon sa SNR. Ang unit price nito is ninety 11995 This one is 1.1 kg. Yung total niya is 13614 So, ayan siya, oh. Ang dami na niya. Mabasa-basa to kasi galing na to ng rep. Actually, the next day na day kahapon kami na grocery and Wednesday na, ngayon lang ako mag-haul. And yung next one is itong cabbage. Ito naman is 8495 ang unit price. Yung total price niya is p 169.85. Tung green Ice lettuce. Ito naman ay 169.95 ang unit price. At naging total price lang niya is 66.28. Lang yung mga binili namin gulay kasi sabi ni Daddy yung gulay daw bitin namin bilhin para mas lalong maiwasan yung nasisira since may malapit na SM supermarket dito sa amin or dito, pitlapit na palengke dito sa amin. The next one si tung instant Thai yellow curry, 89 pesos each. 400 ml na yung ganitong can. Gustong gusto namin to. Gusto namin to yung prata. Gumaganti naman ako ng curry na powder. Pero talaga, masarap kasi to. Kaya, ito ulit ng kinuha namin. So, apat yung kinuha ko nito. And the next one itong Hosen na sweet corn, whole kernel corn. Ito naman ay 119 pesos. Tatluhan na siya. So, pag binili siya talagang tatluhan na, wala kayong bibili ng single lang nito. So, ang binalik ko na to, tat tatlong ganitong by 3. So, 12 lahat. Meron pa akong stock nito ng Maya na hot cake mix. But, bumili pa rin ako kasi maganda tong ilagay sa emergency pantry since matagal naman ang na expiration nito. Next year pa siya may expired. So, bumili na ako ng dalawa nito. Tatluhan naman to. And this one is 165. Yung ganitong tatluhan na 500 grams per box. So, ayan. So, total of 6 pieces yung kinuha ko. Hindi na talaga ako gumagawa ng sariling pancake mix ko. Ito na lang ginagamit namin. So, talagang gusto ng bata yung lasa nito. Ito ginagamit namin pang gawa ng normal na pancake, pang waffle, pang hotdog waffle. Ito talagang ginagamit namin na pancake mix. Next naman is itong lure pack na spreadable, slightly salted. 250 grams na yung ganitong tab. This one is 218 pesos. Gustong gusto kasi yung lure pack and pa uh, nagtutose ako ng bread siya nilalagay ko. And, uh, ayun, nilalagyan ko ng jam. So, gusto ko ng strawberry or blueberry. Pati si Bonso, yan, favorite yon na panagutos kami. Nilalagyan namin ng butter plus jam. Siyempre, hindi mawawala ang yakult. Okay ka ba So, ang binili ko nito, um, four fifty ang isang ganitong pouch na may lima ng laman. Pero, apat na lang yung nakaabot sa hall ko. Buti nga may apat pang umabot sa whole So, ganun sila kabilis umubos, si Kahapon pa lang, and then, may isa ng pack na naubos nila. Family of five naman kami. Kaya talaga mabilis maubos sa amin yung mga ganito. E, kung isipin nyo talaga, taglilima lang kami sa Yakult na yan. So, si itong minced garlic, itong Kirkland na brand, this one is 399 pesos. 1.36 kilograms na ang laman niyan. So, napaka convenient ito kapag meron ka nito. Kasi hindi ka na kailangan maghiwa pa ng garlic. Hindi mo na kailangan magmince pa ng garlic, magbalat, magmince. So, ayan talaga yung kong ginagamit. Kaya ayoko na wawala ng stock nito sa ref ko. Pero syempre, kung kayo talaga yung mahilig sa galing sa fresh na garlic, kayo pa rin ang gawin ninyo. Pero ito, sa mga gusto ng mabilisang garlic sa kusina, ito ang marirecommend ko sa inyo. Itong Kirkland na mince, Garlic. Next one, syempre, hindi mawawala to. Yung favorite na chili garlic ni daddy. Itong Shi-Wei Guan na chili garlic. So, this one is 299 pesos. 190 grams sa to. So, last month, isa lang binili namin to and naubusan siya. Kaya ngayon, dalawang binili niya nito. Meron pa naman akong stock nitong Gold Seas. But, last month, marami kaming na gamit itong Gold Seas na tuna. And uh, talagang isa to sa mga gusto kong nilalagay sa emergency pantry ko. Kaya nag-stock ulit ako. So bumili ako ng 8 pieces ito. Pero apatan kasi yung pagbinili. binili ngayon. Nakaganto siyang packaging. And this one is 239 pesos. Itong yellowfin tuna chunks in olive oil. Paubos na yung QP namin. Kaya bumili na kami itong 1 kg And this one is 489 pesos. So talagang lagi namin ginagamit na Mayo. Pero masabi namin nabili namin last month yung Hellman's na brand. And syempre, pag may mga bata sa bahay, hindi talaga mawawala ang mga drinks para sa kids. Kumuha rin ako ng tip ko. And then, four tip ko yung kinuha ko. Pero dalawang magkaibang flavor. So this one is 124 pesos. Ang isang ganitong 1 liter na pouch. Ayan yung dalawang flavor na binili ko. ano nasa picture, yun yung flavors niya. So, hindi ko naisaysayin sa inyo kung ano yung laman niya. Pero ito yung mga, mga gustong iniinom ni Bunso. And then, ako naman yung broccoli nga, ang gusto ko. And since wala naman, sa susunod na grocery ko na yun bibilhin. Sa ibang grocery stores na yun. Kumuha rin kami ng Four Seasons ng Del Monte. Ito naman is 1 liter din and then 225.75 siya by 3 din siya. And dalaw'y kinuha namin ito kaya 6 yung total na 4 seasons. And then isa sa pinaka good deal na nagkuha namin ngayon sa SNR is itong Swiss Miss talaga. Ito ay 279 pesos only by 1 take 1. And uh, every member, pwede ka lang hanggang 6 deals lang. So actually, pwede pa kaming kumuha ng, yun nga, anim na naman yung kinuha namin. Bali, 3 deals lang yung kinuha namin. So may 3 deals pa kami. But I think enough na kasi to sa amin. And gusto gusto talaga ng mga bata tong Swiss Miss. So yung ganitong uh, can is 22 servings na. So, kung buy one, take one, may 44 servings ka. Lumalabas sa 6 something lang per serving. O, diba ang mura? Kasi ang isang pouch nito, isa sa 10 pesos, 11 kapag bibili ka ng individual na pouch. So, ang laking tipid nito. Actually, naka-sale din yung mga naka-individual pouch nila. Pero nag-compute kasi kami ni Daddy and mas malaki talaga ang tipid dito sa nakakan na ganyan. And di talaga mawawala syempre sa grocery namin ang Pringles. Dalawang flavor yung binili namin ngayon. Isang honey mustard and isang cheddar cheese. Parang 82 pesos to, yung 158 grams nila. Ang dalawa yung kinuha ko na honey mustard and cheddar cheese. Actually, natikman na namin tong honey mustard and masarap siya, guys. At talaga, hindi nawawala tuwing nagka-grocery kami. Itong super garlic mix na 450 grams. This one is 134.75. Sobrang favorite ni daddy at saka ni bunso. At saka talaga, pag nanunood kami... Iyan ang lagi nilang hinangata. Ito yung kinuha ko nito ito so, ay wala sa listahan ko. And uh, nag lang ako dahil parang matagal-tagal na ng huling nakatikim ako ng combos. So, kumuha ako ng pepperoni pizza and itong spicy honey mustard. Ito, honey mustard, hindi ko pa ito natitikman. Pero itong pepperoni pizza, gusto ko talaga to. 178 grams yung ganitong uh, packaging na to. And this one is 129 each. Balitaan ko kayo kapag masarap itong spicy honey mustard. Or kung natikmahin itong spicy honey mustard, comment down below na kung ano ang masasabi nyo dito, kung anong verdict ninyo. Ito naman yung gustong itry ni Daddy. 300 grams to. And this one is 159 pesos. So, gusto niyang itry itong salsa na guacamole. Kung napanood nyo yung vlog namin na nag-grocery kami, sabi ko nga, alam, mag-try ka na naman ng guacamole. Kasi nasa na bumihan siya ng guacamole, hindi niya nagustuhan yung lasa. Pero pinilit niya yung sarili niyang kainin. So, eto gusto niya ulit mag-try ng ibang brand. dip lang naman ito sa mga chips yan. So, hopefully, masarap tong guacamole na to. And, ayan, no, gluten-free pa siya. Of course, di mawawala ang cheese sa grocery list namin. Dahil mabilis din kami humubos ng cheese. Pag kumakain talaga kami, tagluluto kami, grabe kami maglagay ng cheese. Kahit pag gumagawa kami ng pizza, nag-uumapaw sa cheese. Pero dapat nga mozzarella yung bibilihin namin. Pero sabi niya, di quick melt na lang daw. Pero baka next time, kasi pa nagmamazarella kami, nasisiraan kami ng mozzarella. Kaya gusto niya yung ganito lang na cheese. Siguro bibili lang ako ng smaller packaging. Kaso nga lang, mas mura kasi kapag bumili ka ng Uh, malaking packaging na sa SNR. Nasa 807, nasa 700 lang naman yung Arla na shredded na mozzarella. So, ay mabig tayo sa mga cheese na nabili ko. Hindi doon sa hindi ko nabili. Kami ng Eden na original. Ito yung type of 430 grams. So, this one is 129 pesos each. And of course, ito nga quick melt na 900 grams. This one naman is 334 pesos. So, dalawa rin yung kinuha namin na quick melt. Actually, marami lang yung nagtatanong sa akin, nauubos ba namin yung pagkain namin? Di ba kami sisiraan ng pagkain? Yes po, nauubos namin. Kaya pinagkita ko nga sa inyo kung ano yung ng pantry namin tsaka ng ref namin bago kami mag-grocery. And dililist down ko naman kung ano lang yung kulang namin. Kaya, hindi kami na-expiran ng mga pagkain. And talaga yung mga anak ko, grabe mga gutom talaga nila. Malakas talaga silang kumain. So, naman is yung Oreo na original. So, sa SNR, by 2 ang Oreo pag binili ninyo. So, ganitong dalawang pack. And this one is $137.50. So, bumili ako ng apat. And next one is yung Pepero. Hindi rin to nawawala. Kasi favorite to ni Mami. <laughs> favorite to ng mga bata rin. And actually, ako nga, yun. Gustong gusto ko talaga tong Pepero na white cookie. This one is $329 and meron na siyang 8 packs sa 32 grams. So, masarap lang talagang chichain yan kapag nakikrave ka ng matamis. Lalo na kapag malapit na akong mins Ayan eh, talaga. Talagang alam niya yan, mga girls, ba diba? Alam niya yan, mga momshies. Pag malapit na kayong magmins, mins talaga kayo ng kung anong-anong pagkain. Next one, itong Hello Panda. So, last time, bumili rin ako nito. And uh, ito talaga ang unang naubos sa pantry namin. Nami siguro talaga nila to. This one is 399.75 and may 24 packets na siya na taga 35 grams. So gusto ko to kasi maliliit lang, snack size lang. Yun nga lang kapag matakaw yung anak niyo, isang upuan mga dalawa tatlo ang kinakain nila. <laughs> Sobrang nag-iisip talaga ako kung bibili ako ng cereal. Kasi nga, pag sa SNR, in bulk talaga siya. Yung ganito kalalaki na yung mga cereal. Yung mga two na siya. Like, 1.22 kg itong Reese Pops. So, puro ganito kalalaki halos yung mga cereal doon. Actually, napakatipid nito. Kasi, imagine ni this one, itong Reese. This one is 419 pesos only. Kasi, nakasale to. 100 off yata. And then, 1.22 kg na nga yung laman niya. 2 bags na yung laman niya. So, napakatipid. Namang gusto niyo mag-buy in bulk, mas makatipid talaga kayo. So, bumili na kami itong Reese pops kasi matagal na kami bumibili nito. And, uh, actually, pag-uwi pa lang namin, hihira na to ni Bunso. Ayan, oh, bukas na nga siya. So, yung isang bag ay binuksan ko na at nilagay ko na sa dispenser namin. Yung iba naman na gusto niya, like yung Fruit Loops at saka yung Coco Crunch or yung cornflakes. Bibiling ko na lang ng small pack muna. Masyadong mahal kung bibiling ko <laughs> yung puro ganitong kalalaking bag. Pero actually, mas matipid talaga yon. Siguro next time talaga, bibili ko nung ganun na. Natatakot lang ako na kasawaan lang niya. And then, hindi maubos. So, ito lang isang binili ko na cereal sa ngayon sa SNR. Alam nyo naman, mahilig kami sa sangyupsal. Kaya, kapartner lagi ng samyusal namin is itong roasted seaweed. Nalo na kapag ng mga lettuce. So, ito yung pinambabalot talaga namin. At saka sa mga ramen namin, yan, nilalagay din namin itong roasted seaweed. Actually, katagduduto lang din kami ng tosino, tapos rice, at roasted seaweed at kimchi. O, ba diba? Try nyo rin yan. Ang sarap nun. Tosino, samahan nyo ng kimchi, tapos rice, tapos balot nyo sa seaweed. Ang sarap-sarap. Actually, any meat naman, tapos gawin niyo yun. Ang sarap talaga. So, ayan. Itong winter harvest, yung lagi namin binibili. And, uh, 10 packs na to na 12 grams. This is 359 pesos. And, mahilig din kami syempre sa nachos. Ayan. So, hindi mo talaga maisip kung ano ba kami. Korean ba kami? Chinese ba kami? Filipino? Mexican? So, ayan. Yan yung mga gusto ng mga bata na pagkain. So, may hindi kami sa nachos. Kaya kumuha kami nitong nacho chips na 200 grams by force. And this one is 249.75. Ito talaga ang um, favorite na chips ngayon ni Bunso. Lagi niya talagang nire-request yan. Yung mga grocery naman kumakain yan. Kami rin ni Daddy, gusto rin namin yan. Kaya, yan lang ang binili namin chips ngayon. So, itong Calbee na honey butter, hindi ko na ilalapit, ha? Um, 164.75 yung ganyang kalaking resealable bag. And that is 340 grams. Pinakita ko nga sa vlog ko na meron silang promo sa SNR na buy three and then get one free. Pero yung Calbee, sa hindi siya kasama sa mga ganong klaseng promo. Next one is yung egg. So, itong members value na fresh large eggs by 30s. This one is 209 pesos sobrang mabilis sa amin maubos yung egg. Kapag nagluto talaga kami, like 15, iboboil namin. yon, saglit lang yon sa isang araw. Sobrang hilig namin sa egg. Once na nagluto, parang nawawalang bulay yung egg dito sa bahay. Meron pa namang body wash si daddy. Kaso, nakasale tong Old Spice. Parang 120 off yata sa pagkakaalala ko. This one is 249 pesos na lang, 532 ml na siya. Ito yung currently na ginagamit niya, and may stock pa siya ng Irish Spring. Alam niyo na, para mabango si daddy, binibilan ko siya ng mga ganito. <laughs> Hindi, ito talaga yung gusto niya. Tsaka, ang bango-bango talaga nito. Pa shower siya, mami mo talaga na ang bango-bango nito. Si Bunso nga, ang hilig pag nakakiligo yon sa CR namin. At pinapaliguan siya ng daddy niya. Ayan, nakikigamit din siya nito. Kasi bangong-bango siya dito. Tsaka alam niyo na, o ng mga bata yan Kung ano yung nakita nilang ginagamit ng magulang nila. Nala si Bunso. Kung nakita niya ginagamit ng daddy niya, siya. Nakikigamit din siya nito. So ayan, nakasale to ngayon sa SNR guys. 120 off yata. yun. I'm not so sure kung, ga kung ano yung off niya. Pero naka-off to. Walang uh, Clorox wipes. Wala akong nakitang Clorox wipes. And, uh, ito na lang yung itatry ko. Itong injects na charcoal and lime. So, this one is 269 pesos. 110 wipes na siya. Sana okay din to, kapalit ng Clorox wipes. And next time, kung sa next month, sana may Clorox wipes na. Kung di naman to okay. So, nakapag-try na nito, please comment down below na okay tong kapalit ni Clorox wipes. Sa mga monthly talaga na binibili ko, itong interfolded paper towels ng SNR. This one is 259. Anim na yung laman niyan. Napakamura nito. Sulit to. Lapit tayo matapos ito sa may center island. And uh, the next one is itong Joy. By 3 na siya. 600 ml times 3. This one is 319 pesos. So, ang tagal ko na, na last bumili nitong Joy. Kasi nga, by Trish yung binibili namin ganyan. And alam nyo naman, may dishwasher kami. So, pag nag na ako ng mga pots and pans, or yung mga ayoko nang ilagay sa dishwasher na malalaki, ayan, ito yung gamit ko. Yung ganitong downy, uh, 138 liters na yan. And, ayan, meron siya ngayong 115 ml na free. This one is 254. Dalawa yung kinuha ako naman yan. Dito na tayo. Sa main reason, bakit din? Pumupunta ako ng SNR dito kung nag-grocery dahil sa mga meats. Kahit ako naman ay allergic sa chicken, syempre kumukuha pa rin ako ng chicken para sa pamilya ko. So, kumuha ko ng um, chicken breast fillet. This one is 254 ang unit price niya. And uh, ang total price ito is 425. 45. So, ayan, frozen, frozen na siya kasi galing na siya sa ref namin. Dahil so, pagka uwi ka hapon ni ref ko na kaagad yan. And, syempre, kumuha rin tayo ng drumsticks. Pag may kids ka sa bahay, hindi pwedeng mawawala ang chicken na drumstick para gawing fried chicken or pwede rin adobo. Price ito is 170 and total price na is 283.22. Dalawa yung kinuha ko niyang drumsticks. And kumuha rin ako ng pork, yung lean ground, 280 naman ang per kg nitong pork. And ang unit price nitong ganito is 390 pesos. And dalawa yung kinuha ko niyan. Pero hindi necessarily na pag to pareho yung presyo niya. Depende talaga kung ano yung naging total na uh, weight nito. So, iba-iba siya. Like ito, yung nasa ilalim niya, 387 lang. Siyempre, ang pangsangyup namin, walang pork eh. So, beef bacon cut yung kinuha namin this time. And the unit price of this one is 420 pesos. And the total price is 506.10. Yung isa naman, 562.80. Dalawa yung kinuha kasi namin itong pang sangyup, itong mga bacon cut na to. Siyempre, hindi mawawala ang pang lechon kawali. 165 ang unit price. So, ito ay 730 pesos. Yung kawali kami, uh, maramihan na kagad. Parang yung pagpapakulo, tsaka yung pagpafry. And, uh, ito ang ginagamit namin, pang kare-kare. So... Itong dalawang kilo na to, nakakainang mil na kami siguro, mga tatlong meals na kami sa dalawang kilo na tong kare-kare pag may sauce na ang kare-kare at may kasamang gulay. This one naman is itong pork chop. This one naman, ang unit price ito is 265 and total price is 424. So, ang weight nito is 1.6 kg. Ito naman, um, in-air fry lang din namin tong pork chop and then side dish na lang ng gulay or kaya masusup kami. Para hindi naman sobrang dry. And ito tong tawa ako dito sa Norwegian salmon na to. Ayan, noong laki di ba diba? Ayan, nakakatuwa siyang tignan. Napakita ko to nung ano, eh, grocery shopping kami. This one is uh, 0.88 uh, kg. So, mga 0.9 kg halos. And uh, ito ang presyo niya. 597.80 lang siya. Kasi, hindi lang, lang di ba, no? Mahal pa rin naman, pero kasi yung binibili ko palaging salmon, Ah, uh, yung first love nun, 250 pesos, and 250 grams din siya. So, ito, isang kilo na. O, di ba? Parang kalahati na tipid ko ng mabili ko to. So, tusubukan muna namin kung okay yung brand na to, and... Siyempre, pag naging okay to, ito napalagi palagi kong bibilhin kaysa yung isang binibili ko na first stab stab na salmon. Ang ginagawa namin kasi dito sa salmon is um, sinisiracha salmon namin. sinalagi namin ng honey and sriracha. Tapos binibake ko. And yun, gustong-gusto -gusto ng mga bata yun. Pero syempre, nililess ko na yung sriracha ngayon dahil nga pag sobrang anghang, hindi makain ni Bunso, kahit gustong-gusto niya, pero hindi uh, siya talaga mahilig sa maanghang. Gusto actually gusto niya ng maanghang pero hindi niya kaya yung anghang. Sa mga nakapag-try nito, comment down below para lalo akong ma-excite kung talagang okay itong nabili ko. Binili rin kami ng bag ng fries, thin cut fries 'yan na 2kg and this one is 199 pesos only. So ayan na siya oh, Ganyan na siya kadami dalawang kilo na fries. Mili rin kami nitong twister fries na 1 kg naman. This one is 234 pesos. Sarap to. Talagang lang kami bumibili nitong twister na to. Next one naman, si to mixed vegetables. Um, 1 kg na yan and 104 pesos naman to. And next is yung hotdog. So, kumuha kami ng giant hot dog. Dalawang giant hot kumuha din kami ng regular na classic na hot dog. So, puro tagwa 1 kg to. 188 siya. Mapa giant man or yung classic, 188 per kg. Siyempre, itong bounty fresh na top torikatsu, yung may classic mayo. Gusto namin itong nilalagay sa bread or parang burger. Kumuha ako ng dalawa nito. 450 grams yan and that's 219 pesos hindi mawawala talaga tong ano, Pure Foods na classic honey cured bacon. So, 1 kg naman yan, and that's 624.75. Sa tosino talaga, ito lang yung approved na tosino ng mga bata. Itong pampangas best. Kahit ako, ever since talaga, pampangas best, yung gustong gusto ko yung lasa. Hindi ko pinapromote yung pampangas best. Ha? Talagang, based on my experience, talagang pampangas best, yung gustong gusto ko talaga yung taste. And talagang malambot siya. Na napagtamay pagkakaluto mo. So, itong fatless na na ng Pampangas Best na 1 kg. This one is 312 pesos. So, dalawa naman yung kinuha ko niyan. Ngayon talaga, um, ang lakas namin mag-ulam. Yung mga bata kasi, ang lakas ng kumain. And hindi kami talaga rice eater. More on the, mas malakas kami mag-ulam kaysa kumain ng rice. Kaya, magastos din, no? Kasi imbis na pampabusog yung rice, talagang mas kami sa ulam. Last but not the least, syempre itong si Golden Chopstick na shumai. This one naman is 349 pesos. 20 pieces na ang laman niyan and the net weight is approximately 600 grams. Ito talaga ang pinaka naming shumai maliban doon sa Nathaniel's, pero ito talaga, mas gusto namin tong uh, golden chopstick na May Mahal-mahal nga lang siya, pero sulit naman yung lasa niya talaga. Dalawa yung kinuha ko nito. So, ayan na lahat guys, ang ating na grocery sa SNR for this month. So, if you like this video, don't forget to like, comment down below, and share niyo na rin ang video po na ito. And subscribe if you haven't subscribed yet. So that's it for today, guys. Thank you so much for watching, and see you in my next vlog. God bless. Bye.